Tulong persona anirido sa duwang magkasuhay na insidente, nin pamumukpok ng kahoy sa barangay San Felipe, Basud, Camarines Norte. Sa impormasyon, inuto na biktima kanda ipa nabibistong sospek ang magtugang na 5 anyos as 17 anyos na mga residente man sa nakanasambit na lugar. Sa investigasyon, pasado alas 6 din aga kan nakaaging Webes, Mayo 23 kan atakihon kan sospek ang magtuwang na nagkakarigo sa salog. Gamit ang nakuang sanganing kahoy, pinagpupukpok subuot kan sospek ang mga biktima, dangan marikas na duminulag. Ang insidenteng ini, sinundan naman ka nakaaging Sabado, Mayo 25 kung sa inbasang na luminaog ang sospek sa harongkan panibago kaining biktima, na sarong barangay Tanot na pinagpupukpok man kaini sa payo. Sigun kay Police Staff Sergeant Joy Cortez, tagapagtaram kan Basud Municipal Police Station, daipaklarado sa indaan motibo kan sospek, alagad nari sa daan indang interong babae ang pigta-target kaini. Po, nanlaban din po yung parehong biktima. So, siguro na ano naman po yung na-alerto naman yung suspect kasi nanlaban talaga yung mga biktima natin. Kaya kahit na ganun yung naging cause nung ay wala naman na pong ibang nagawa yung suspect. Dugang pa niya, nagluluwas sa indang investigasyon na sarong tawo man sanaan nasa likod kan krimen. May person of interest naman na pigbabantayan ang kapulisan. Inisyalmente, makuman residente sa nasambit na lugar. Kami po ay nananawagan sa ating mga kababayan na paigtingin pa po yung pagmamasid po natin, maging alerto po sa lahat ng oras. At hanggat maaari po ay bantayan po natin yung mga minor de edad nating anak na mga kababaihan at patuloy po ang kapulisan ng Basud na nagtutugis dito sa suspect na ito nang sa ganun po ay mahuli na natin at patuloy po ang pagkakandak ng monitoring, barangay visitation at inactivate na din po namin yung mga force multipliers namin na pwedeng makatulong sa amin sa paghahanap po dito sa suspect na ito para hindi na po madagdagan at maibsan natin yung pangamba ng ating mga kababayan. Sa presente, nagpaparahay pa ang mga biktima. Padagos man ang pagigibong investigasyon kan otoridad, nga ni mapanimbag sa lay ang suspetsado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.